Tapos na po kami sa pagpapala mga kabayan, no? Gabi na. Marami pa yung mga galing pa ng trabaho. Magpapala po sila. Ano po mga kabayan, no? Parang iman pa ano, dinaanan kami ng lahar. Yan mga kabayan, mga kapitbahay ko, nagpapala pa sila. So, mga kabayan, ganito po katindi po ang snow pag duman po dito sa amin. Nag-snow mobile po sila. Pang dito, pang kanto ng snow. Diyan sa amin po malinis na po, naglagay ng pampo ng asin. Kabayan, kahit dito lang po ang kuwan, no, grabe po kapupit po sa amin yung ito sila nagpukan po sila dito na rin ito. Nauna po, marami pong nauna yung mga walang pasok, yung hindi po pumasok. Ito ba? Gusto mo hindi na magpala, bumili ka ng kuhan, bumili ka ng snow mover. Ayan, at okay na po itong daan, na-script na po, pero hindi po kaya ng pang-script ng government itong snow po. Marami po mga kabayan, video ko pa mga kabayan itong ito po, na-skip na po, malinis na po dito sa amin. Kaya lang, parang po ng mga punto, ilang toneladang ganito. Tawag na po dito is no stone, dahil magdamag saka di bali 24 hours ang ulan po. Ayan, maganda na po ang kwan. Mga kabayan, ayan, ganda na po ang daan. Ini-script na po ng government. Ito mga kabayan, at bukas na lang uli ako nag-video. Ito po ang kaganapan po dito sa amin mga kabayan. Malinis na po dito. Salamat po sa city government ng Mississauga. I-script nila agad po ito. Mapinisin ng government po dito. Ayan po. Pero lang dito sa kon namin talagang kon po. Marami po talagang inulan na snow mga kabayan.
mga kabayan. Ang kaganapan ko dito sa amin pag ganito pong snowstorm. Ayan po. Talaga ako dito. Ang galing. Marami pa rin pong nagpapala. Pinaanan po ng lahat. Balpak na snow. Mga kabayan. Yan. Ganito po dito sa Canada. Oh. At ito nga po ang nangyari dito sa ngayong araw po mga kabayan. Muli po, maraming salamat po sa inyong panonood sa aming YouTube channel ni Joshua. Huwag nyo pong i-like, subscribe, hindi po sa lahat. Pindutin niyo po ang notification bell upang palagi po kayong updated sa mga video po namin. Maraming salamat po.